Hi guys, welcome sa ating YouTube channel. Sa video na ito, gagawa tayo ng magnetizer na kulay black. Ang gamit natin dito ay scrap wood katulad nito. Pinlamp natin siya, gumamit tayo ng tatlong clamp. Pinagdikit natin siya at ginamitan natin siya ng wood glue. Part na to, babalatan natin sa gamit ang glue para mawala yung dumi at pantay. Katulad nito, pantay na siya. Napakita ko sa inyo impact ng bawat isa. Katulad nito ay 90 cm, then yung paan naman 24 cm, tatlong 24 cm. Sila naman divider ay 45 cm. Guys, yung dapat naman ito ay 24 cm. Tapos ang dapat ng bawat paa ay 4 inches or 10 cm. So guys, gumamit tayo ng wood para hanggang type. Tatakpan natin yung mga butas na pinagpakuha. Wala yung mga chips. Tapos mag-a-apply naman tayo ng sanding sealer para matakpan yung kanyang mga butas ng kahoy. Sa ganun, pag magpintura tayo ay hindi ito sisipsipin at smooth ang pagkakapintura natin. Tapos natin mag-sanding sealer, ilihan natin ito ng bahagya hanggang sa mag-pulpos. After natin maliya, papahid na tayo ng pintura. Lalo na rin na pintura ay elastomeric water based paint. So ito yung kulay black, and magpo-coat tayo ng hanggang 2 beses. Babalutan natin lahat ng pintura. Wait. Tapos patuyuin ng mga ilang minuto. Then ngayon,
ito, na-assemble natin after mapatuyo. Gumamit tayo dito na drill. Binutasan muna natin at saka gumamit tayo ng gypsum screw or black screw kung tawagin, pangkahoy. Ayan. Ayan din sa gitna para pantay siya. Patin na iwi at siguro din naka-level at pantay ang divider natin. Pwede nyo rin gamitan ng wood glue bago screw, pero ito ay optional lamang. Sa wakas ay tapos na ang ating monitor riser or patungan ng monitor. Itong 90cm ay hanggang pandalawahan na monitor.